Day in my life as a Filipino worker dito sa Australia. Hi guys! Kanina tapos na ngayon trabaho ko. 5 hours lang ako sa kitchen at itong si Tanya inantay niya ako na matapos kasi nagyaya siya na maglunch kami. Dito lang malapit sa aming pinapasukan dahil may masarap dito na pizza. Yung pizza natakbuhan rin namin ni Neil pagka wala kaming pagkain sa bahay, wala kaming luto, tamad na tamad magluto. So kahit nga may bisita kami, ito yon tumatawag lang kami tapos pinipick up lang namin dahil nga mga 3 minutes drive lang to sa amin. So, ito katabi lang talaga to ng aking pinapasokan. Nasa tawid lang siya ng kalsada. Tapos, mga 3.30 ng hapon, ito, dumating na si Neil. Dala na niya ang kanyang in-order na pagkain sa light and easy. Dahil ang sabi niya, pabigat na naman ng pabigat ang kanyang katawan. Hindi <laughs> siya kumakain ng rice, pero malakas siya kumain ng meat, bread at saka kung ano-ano pang mga matatamis. Kaya sabi ko sa kanya, kailangan mo na naman ulit bumalik sa light and easy mong food. So kaya nga siya nag-order ulit. So ito na yon dumating na. Nagbibilang na siya ng kanyang mga pagkain. So marami-rami rin to kasi good for one week to. Every week to siya mag-order kasi pag natapos na tong week na to, o order na naman siya ulit. Ha, food from light and easy ay effective talaga siya dahil subok na niya ito last year, nagganito siya. So, nagbawa siya ng 8 kilos. So, tumigil siya after ng 3 months niyang pagda-diet dahil ayaw daw niyang bumagsak kagad yung kanyang katawan dahil hindi yun kaya. Food niya from breakfast to dinner. So, kung tatanungin niyo kung anong lasa ng mga diet food niya, para sa akin, orang lasa kasi minsan pinapakain niya sa akin pag ayaw niya. Minsan kasi nagsasawa din siya. So, minsan magluluto ako ng iba na gusto niya. Pero nakastick pa rin siya doon sa kanyang diet food. Hahandaan niya kasi yung pag-uwi na naman namin ng Pinas dahil gusto daw niya pag umuwi kami ng Pinas ay maliit yung katawan niya para magaan lang daw sa biyahe. Yun lang, bye!